Hello guys, I'm back with my part 2 of my Japan haul. And this time, ipapakita ko sa inyo yung mga binili ko sa airport. Actually, I flew from Narita Airport going back home sa Los Angeles. Pero papunta ko ng Japan, ng Tokyo. I was gonna take ANA via Haneda. Kaya lang gawa ng plane crash noong January 2nd. May mga crew na mga Japanese na hindi nakarating dito sa US. So, binigyan nila ako ng travel voucher, yung meal voucher, at saka yung hotel voucher kasi ang plano nila ay bubuk na lang ako sa ibang flight, ibang airlines. But fortunately, mayroong flight ng American Airlines during the time. Actually, earlier pa nga. So, I flew to Japan via American Airlines sa Haneda pa rin ang landing ko. Pero going back, Narita Airport na, United Airlines. So, pagdating ko dun sa airport, mayroon ako nakitang store. Ang tinatawag na store ay Akihabara. So, ang dami-dami niyang goods na tax-free. Ang una-una ko nakita, itong Sojirushi bottle. Ang 7.5 liters. Actually, it costs like 37,000 yen. Kung dito mo yan bibilhin sa US, it will gonna cost you siguro mga $50. Pero dun 37,000 yen lang, tax-free pa. And it's in beige color. Pwede siyang hot or cold. Nabubuksan siya tapos meron siyang lock dito for safety. Tapos pag tinignan niyo yung loob niya, ayan o, napaka clear lang. So it's in beige, 7.5 liters na Sojirushi. And after that, meron naman ako nakitang thermos. This is 15,000 yen. Na napakaliit lang niya. Parang tamang-tama siya sa mga mahilig magtsaa dyan. It's in mint color. Nahihilig ako sa mint green. Hindi ko alam kung bakit. Usually pink or blue. Pero this time, mint green katulad ng bag na binili ko sa Don Quixote. So, this is very, very small and tiny. Lagay mo lang dyan yung isang piraso ng matcha tea or like isang tea. Lagyan mo ng mainit na tubig. And then, pwede mo na siyang dalhin sa work kasi this is Thermos. And I know Thermos, magandang brand. And it's proven. And also, pagdating ko doon, nakita ko yung socks na Hello Kitty. Mahilig kasi ako sa Hello Kitty. It cost 5,000 yen and it's 22 to 24 centimeters. Ang size ng paa ko is between 5.5 and 5. I'm pretty sure na kasha to. Original yan, na Hello Kitty. I'm sure na hindi to fake, you know. And then also, I got this. Yung skincare na Kinka. Kasi napansin ko wala pala akong skincare na binili sa Don Quixote. This is number one daw sa Japan, sabi ng sales lady. Tapos kung bubuksan niyo siya, parang gel type. Mild lang yung amoy niya. Tapos meron siyang beads na parang sakura, cherry blossoms. Tapos bumili rin ako ng toner. Hindi ko na alam kung magkano yung price nito, pero I'm pretty sure na mas mura siya doon sa mga binibili kong SK2 or Shiseido or kahit ano pa bang skincare. And then, this is a toner. It's by Kinka. And kung makikita nyo guys, meron siyang petals ng cherry blossom. Di ba ang cute-cute ng packaging niya? Mabango lang din. Medyo mild ang scent niya. So, hindi siya matapang na amoy. And then, aside from that, nakita ko naman itong matcha tea. So, 100 pieces na matcha tea. It cost like 20,000 yen. Ganito siya kaliit. Maliit lang siya. Diba? Yan. Adjust ko lang yung camera. And then, meron pa isang matcha. Ito naman, ano naman to? Parang tea leaves yata. Hindi ko na alam kung magkano yung presyo, guys. But, yeah. And then, etong Hokkaido na popcorn. Meron kasi ako hinahanap talaga na popcorn. Ang flavor niya, curry, na natatamang ko sa Disneyland. Hindi ko na siya mahanap. Hokkaido cheese. And then, aside from that, bumili din ako ng Royce chocolate kasi yung friend ko na si Rose sabi, kailangan ko daw, ano,
sabi niya, ano daw, gusto niya ng Royce na wafer, pero wala akong nakitang wafer, so milk chocolate na lang. Ini-storbo ko kasi siya dahil when I got from Japan, wala kasi akong internet service. So, ang hirap-hirap pa contact ng kaibigan ko. Kasi ang sabi niya, wag na daw ako kumuha ng internet. So, ang ginagawa ko, tumatawag ako sa US kasi meron naman akong LTE na data. So, siya yung kumukontakt sa friend ko. And nakakahiya kasi sa kanya. So, lagi ko siyang ini-istorbo. Iwi ko na lang siya ng yung chocolate na kung ano yung gusto niya. And then, I found this Hello Kitty. Nakita ko to dun sa one of the stores. Dalawa ang binili ko. So, Hello Kitty na chocolate. Hindi ko lang alam kung dark chocolate ba siya or whatever. But I think this is only sold in Japan. So, makikita niyo guys, mayroon pa siyang pa-paper. And then, eto ang itsura niya sa loob. Tapos may nakalagay naman kasi kung ano siya. Like, let's say, like crisp or caramel or strawberry or whatever. Kaya lang nakakahinayang kainin. Diba? And I'm pretty sure may expiration date to. And it will gonna expire on July 2024. So, dalawa ang binili ko. And then, meron din ako nakitang pinti chocolate from Letao. Sinabi kasi ng sales lady sa ako na tikmang ko daw. So, nung tinikman ko siya, masarap siya. It looks like this. And then, buksan na natin. Tikman natin kung ano yung lasa nito. Kaya tinikman ko lang ito dati. Ayaw siya mabuksan, guys. Ayaw na mabuksan. Gusto ko sana siyang tikman and see what's inside. So, ito siya. Para siyang strawberry balls. Medyo may wafer sa loob. Medyo maasim-asim. And then, cheesy. Masarap naman. Ano pa ba? Eto, yung 24,000 yen na cake. Meron kasing Hokkaido. Meron din Tokyo Milk. Tokyo Milk Cheese. So, since mabait yung babae sa akin, ito na lang. Tinanong ko kung ano yung mas masarap sa kanilang dalawa, ayaw naman sabihin. Letao Fromage Dubi. Parang nasa styrofoam pa siya. Kasi sabi niya sa akin, may ice na daw. So, tignan natin, i-check nga natin kung ano ang itsura sa loob at bakit napakamahal. 24,000 yen. Ayan o, guys. Tapos, meron na siyang ice. See kung gaano talaga kagaling mag-isip ang mga Japanese. Diba? Tignan man natin to mamaya. So, ano pa ba? Yung mga binili ko sa airport. Ah, etong ano. Etong kawaii item para na ibibigay ko dun sa katrabaho ko na si Emilia. Kasi mabait sa akin yun eh. Lagi niya akong tinutulungan sa mga patients and all. So, why not? And then, bago ako pala pumunta ng airport, binit ko yung tita ko. Shout out to Nero Chinketron. And then, binigyan niya ako nitong ramen. So, this one. Hindi ko alam guys kung nababasa niyo or inatikman niyo na to. And ito yung parang sabaw niya. And yung ramen. Tatlo lang pala. Siguro, ito ibuboil mo. Ito. With this together. Tapos lagyan mo na lang siya ng kung ano lang, meat or bacon or chicken or kung anong gulay ang gusto niyo. And tignan, tinitingnan ko yung expiration date kung meron. Pero so far, wala namang expiration date. And then, aside from ichiran, meron akong isa pang variant ng ramen. Na puro ramen ako, guys. Na sana maubos ko before mag-expire.
And lastly, etong binili daw niya to sa Fuji Q na parang kakanin nila. Parang ano, mochi, parang mochi balls, guys. Tingnan niyo. 'Di ba? Ilang pieces to? 1 2 3 4 5 6. Mga 24 pieces na different types. Yung parang meron siyang parang butchi and green, parang green tea or matcha or whatever. And ano pa ba? Ah, meron pa pala akong ito. Yung mga peanuts na ipampapasalubong ko sana dun sa mga co-workers ko. Ayan, guys, oh. Different types, different kinds. Yung parang pwede lang siyang pang pika-pika. Pa natin kung anong lasa. Lasang chicharon. Ang meron pang isa. Ito. Ang laman nito ay may mga mini na ramen. Ganyan. May mini, may malaki. So, hindi ko alam kung snack ba to or talagang ano, lalagyan ko ng ano, mainit na tubig or whatever. Yan. And ano pa ba yung mga pinimili ko sa airport aside from that? And ano pa? Ah, meron pa akong ano, binili na DARS. Meron kasi akong kaibigan na si Kuya Arthur. Ang sabi niya, bilihan ko daw siya ng DARS sa dark chocolate. Pinakita pa niya sa akin yung picture. However, guys, hindi ko na maalam kung saan ko bibilihin dahil wala sa 7-Eleven, wala sa Lawson, and definitely wala sa airport. Pinadalhan ko na siya ng picture nito before. Sabi ko, eto baka gusto mo tikman. It's moringa flavor, pero parang nagdadalawang isip siya. And then when I saw this in the airport, na eto lang, itong flavor lang na to, kinuha ko na. Ibibigay ko na lang sa kanya kung ayaw niya, di kainin ko na lang. Meron pa pala akong binili, guys, na ano, pang ano, parang geisha-geisha na mirror. Ayan, di ba? Mariremember ko ang Japan. Hindi kasi ako nakakita ng geisha eh. Pumunta ako sa Kyoto. And then, that concludes my airport haul. Sana nagustuhan nyo. And then, for my third video, yun na yung haul ko na siguro pang malakasan na yung for 10 days ako ano yung mga binili ko. And I guess that's pretty much it, guys. And thank you for watching. Please do like and subscribe. Thank you. Paalam.